May luma ba kayong electric fan na ganyan? Gusto nyo i-upgrade? Pwede nyo siyang lagyan ng remote na ganito. Pwede nyo siyang i-voice control gamit ang Google Mini na yan. Or pwede nyo siyang i-control gamit inyong cellphone. Kahit saan naman kayo, basta't meron lang kayong internet. So, para ma-demonstrate ko, yan, nalagyan ko na yan sa loob ng receiver. So, ito yung remote. So, pag pinindot ko yung, say, number 3, gana yan. Ito yung pampaikot. Hintay natin bumalik. Ito yung pampatay ng ikot. So, patayin natin muna. Ngayon, pakita ko naman yung gamit ng cellphone. So, yan. So, makikita nyo, hindi ako na-connect sa wifi ko. Ayan, naka-data mode lang ako. So, papaganahin ko siya gamit ng cellphone. Ayan, gumana na siya. Papaikutin ko siya gamit ng cellphone. Try natin. So, tatayin ko siya yung pag-ikot niya. Pahinain muna natin. And then, patayin natin. Ngayon, gamit naman ng Google Mini na yan. Hey Google, turn on the fan. Hey Google, increase the fan speed. Okay, increasing the fan speed. Hey Google, turn off the fan. Kung gusto niyo matutunan kung paano ko nilagay yung receiver dyan, mag-comment lang kayo at gagawin ko kayo ng instruction video. Thank you for watching.